Grabe ka naman makapagpasalamat para magpapaalam ha. Alam mo din na magkikita. Malay mo ba? Uy, huwag ganyan. Masama yan. Sige, Cheska, mauna na kami. Sige, bye-bye. Ano, Chinese? Subukan ko pagkapangarap. Hi, Jessica. Hi. Okay ka lang ba? Oo, ayos na. Pwede ba itong samahan? Sige. Yung babae, ang landi. Hoy, Cheska. Ano ang tingin mo? Huwag mo siyang sasaktan. Huwag kang mag-alam. Sino tama na? Jessica! Ano na siya? Huwag mo na siyang habulin. Pabayaan na natin siya. Gawin mo. Patayin mo ang sarili mo. Ituloy mo. Hindi ba si Jessica? Hindi, pre. Tagal mo na kasi siyang nahanap. Ilang araw ko na siyang hindi nakikita eh. Kaya natin mga kaibigan natin. Sige. Hey, Zania. Ito niyo ba si Jessica? Pero nakaraang araw kasama ko yung Ganun ba? Maraming salamat ha. Hello, si Sir. Naku, muna kayo. Morning, class. Morning, sir. Morning, classmates. Nice to see you again. Class. May isa pa akong balita. Si my best friend, class. Makamatay. Ano, sir? Nagbibiro ka ba? Ito ang sinasabi ko, class. Kaya sana makiramay tayo sa pamilya ni na Francesca. Hindi ko ako layahan punta sa ganito. Hindi man siya makasulat. Masulat din na ako ng mga natin sa kanya. Bakay, wala tayong nilaman doon. Joy, muli tayo. Dapat pala inalam muna natin ang magiging epekto ko sa kanya. Jessica, hindi ko alam kung paano ako makakahingi ng tawad sa iyo ngayong wala ka na. Patawad, hindi ko inaasahan na mangyayari ito. Nagsisisi na ako. Patawad, Panginoon. Nag-iisang muli, yakap-yakap ng ulan sa lupa. Maghihintay na lang ng muling pagdating mo. Sa katahimikan niya, may sigaw palang hindi namin naririnig. Sa bawat ngiti niya, may luhang hindi namin napapansin. At sa bawat araw na kasama namin siya, may mabigat siyang mag-isang binubuhat. Akala ko noon, masaya akong nananalo. Pero hindi ko alam, may buhay pala akong sinisira. Patawad, kung pwede ko lang ibalik ang lahat. Patawad, ako'y nagsisisi.
Una pa lang nakokonsensya na ako sa plano namin. Patawad, Jessica. Nadamay na ako sa kanila. Patawad, Jessica. Ang sakit, Cheska. Ang sakit na wala ka na. Hindi mo na kami nahintay. Pero sana maramdaman mo kung gaano ka namin kamahal. Hindi mo man nasabi, pero ngayon, kami na ang boses mo. Hindi na kami mananahimik. Akala ko noon, okay lang ang mga asar. Pero hindi pala piro ang epekto nun sa iba. Hindi lahat ng tahimik ay mahina. Minsan, sila pa ang may pinakamatibay na loob hanggang hindi na nila kaya. Huwag niyong hayaan na may sumunod pa kay Jessica. Magsalita kayo. Makinig tayo sa isa't isa. Ngayon, bawat tawa, bawat pansin, bawat paikinig ay alay na sa iyo. Sa iyo na nagturo sa amin kung gaano kabigat ang katahimikan at kung gaano ito kahalaga na marinig. Sa isang paralang puno ng tawa ng mga Pinay, may mga tinig na nanatiling tahimik, mga kwentong hindi nabibigkas, mga damdaming kinukubli. Si Anthony, ang campus crush ng hinahangaan ng lahat, ay may lihim na paghanga sa isang babaeng hindi pansinin. Ngunit matalino, si Cheska. Ngunit sa likod ng mga ngiting pinipinta niya araw-araw, may sugat na unting-unting lumalalim. At sa isang sulyap na puno ng damdamin, nagsimula ang selos, pang-aasar, at isang trahedyang mag-iwan ng marka sa puso ng lahat. Maging maingat sa mga kilos at salita. Alam na patawad kung nagkulang po sa pagiging guro ko. Hindi ko ito nakita. Hindi ko naramdaman na may dinadala ka pala ng bigat. Araw-araw kitang nakikita sa klase, pero hindi ko nabigyan bansin ng mga katahimikan mo. Kala ko, ayos ka lang. Patawad kung hindi kita nakausap. Kung hindi ko nitanong kung kamusta ka talaga. Sana alam mo, mahal ka namin dito sa paaralan. Hindi ka mawawala sa puso ko. Mga bata, estudyante, huwag niyong baliwalain ang bulong ng konsensya. Laging piliin ang tama kahit mahirap. At isipin niyo palagi ang magiging epekto ng bawat salita at kilos ninyo sa iba. Minsan, hindi natin alam na ang simpleng biro o pangangasar, may puso na palang unting-unting nababasag. Tandaan nyo, mas mabuting maging dahilan ng ngiti kaysa maging sanhi ng sugat.